Mas marami ng Kapampangan ang mabibigyan ng dialysis treatment matapos buksan ng Pampanga Medical Specialist Hospital o PMSH ang pinakamalaking hemodialysis center sa lalawigan nitong Miyerkules, July 22. May lawak na humigit kumulang 4,500 square meters ang bagong pasilidad at may kabuuang 99 dialysis machines. Malaking ginhawa ang bagong hemodialysis center dito sa ospital para sa mga pasyenteng may sakit sa bato na nangangailangan ng regular na dialysis dahil mababawasan ang oras ng paghihintay at mas marami ang mabibigyan ng agarang paggamot. Dahil sa expansion, tumaas ang kapasidad ng ospital mula 180 hanggang mahigit 500 pasyente. Ayon sa pamunuan ng PMSH, kaya na ring magsagawa ng hanggang 150 dialysis sessions kada araw sa pamamagitan ng 3 treatment batches. May demand ba sa dialysis unit? Remember, ito ang ating ospital caters for all over ng Guagua, west of Pampanga. My answer is definitely a yes. Kailangan talaga siya. Bakit dumadami? Siguro noong unang panahon, hindi pa ganoon ka-specialize yung paano natin ma-diagnose. Ngayon kasi parang ang offer ng pag nagpakonsulta ka na kaagad sa doktor, parang isang test lang. Ngayon marami ng series. So maaga pa lang, nadadiagnose mo na ng maaga yung sakit. Sinabi ni PMSH President Dr. Mildred Mariano na layunin ng bagong center na mailapit ang special renal care at mas maayos na serbisyo sa mga pasyente at kanilang pamilya. May every patient who enters these doors feel cared for, every family find reassurance, and every healthcare worker be inspired in their noble mission of service. Together, let us continue working towards a future where quality, specialized healthcare is accessible to all, that no patient will be left behind, and where our community grows stronger through compassion, service, and solidarity. With gratitude to God and to everyone who has made this possible, I am honored to declare this hemodialysis center officially inaugurated. Ayon naman kay Dr. Ferdinand de Mesa, miyembro ng Hospital Board of Directors, may backup osmosis system ang pasilidad upang matiyak ang tuloy-tuloy na operasyon at mas maginhawang serbisyo lalo na sa Western Pampanga. Meron kami reserve sa baba. If you notice, itong isolation. Yes. Kami lang ang may isolation na may negative pressure. Ibig sabihin, kahit infected sila, they will not be able to infect others kasi nga, sinasaklat ng pressure sa loob, negative pressure siya. Kasi ang pinakabagong machines, yung 5008, in double reverse, meaning malilinis mabuti yung dugo mo, kaya you can probably do normal activity, nagtatrabaho pa sila, after dialysis. Dumalo rin sa pagbubuka sina Dr. Marilu Malamog, Dr. Zenon Ponce, Dr. Larry Fernando, Guagua Mayor Joseph Anthony Torres, mga opisyal ng ospital at healthcare workers. Ayon kay Mayor Torres, malaking dagdag ang bagong pasilidad sa serbisyong pangkalusugan para sa mga taga-Guagua at karatig lugar. Alam mo, PMS is well known for giving quality healthcare, no? And I think this additional dialysis facility will further improve yung healthcare natin dito sa particularly in the western Pampanga, no? And syempre makikinabang dito yung bayan namin dito sa Guagua. This facility will be available to all, no? And makakaasa kayo, as always, alam natin yung PMS provides quality healthcare and alam natin na maraming masiservisyoan itong facility to at maraming makikinabang dito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.